So, let's start cooking our sweet chili shrimp. So, first, let's heat the pan. Tapos, ilagay natin yung ating mantika. And then, pag mainit na yung ating mantika, ilagay na natin ang ating garlic. So, mas maraming garlic, mas masarap. Ayan. Garlic. Tapos, ilagay na rin natin ang ating onions. Put the onions and then just stir it. Halo-haloin lang. Tapos, hintayin natin na medyo brown siya ng konti. Ilagay na natin ang ating sili. Ilagay na natin ang ating green chili pepper. Ayan. So, hintayin lang natin na medyo mag-brown pa ang ating garlic. Sobrang bango. So, yan. Golden brown ang ating garlic. It's time to put our shrimp. So, lagyan na natin ang ating hipon. Then, haluin natin. Tapos, lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Just, you can add more salt kung kulang kaysa maging maalat. So, yan na. So, halo. Tapos, ngayon, ilagay na natin ang ating chili sauce. As in, ang sarap talaga ng sauce niya. Sauce pa lang, pwede mo na siya ilagay sa kanin. Ayan. So, before, I used to cook shrimp with garlic and butter. Pero, nung na-try ko itong lutuin, mas gusto ko na ginagawa ko ng sweet chili shrimp yung aming hipon. Instead na yung sa butter lang. So, ito, mas masarap siya. Tsaka, very easy lang. Hindi mo na kailangan magawa-gawa dyan ng sauce. Bumili ka na lang ng sweet chili sauce. And then, meron ka ng pang diba? Tapos, simmer lang natin sandali. Ayan. Let's check. Ayan. So, luto na ang ating hipon. So, ganyan lang. Very easy. Yan. Pwede na kainin. Tikman natin yung sauce. Let's try. Try natin yung sauce kung maalat ba or matabang. Sarap. Tamang-tama lang. Matamis-tamis. Hindi maalat. At saka maanghang. So, ito na. Lagay na natin siya sa ating plato. Mom, did you get the coffee candy? Diba? Oh, wala ka ng problema sa sauce.
Bili ka lang ng sweet chili sauce. Yan. Solve your problem. Subukan nyo to guys. It's better than cooking just, using just butter and garlic. This one is really good. Charan! And then, lagyan natin pa siya ng sili. So, this is our sweet chili shrimp. Pagkakain ng hipon, nakakamay. GoPro. Ha? Naka-GoPro. Kailangan na nakatinidor kasi naka-vlog. So, yan. Ito yung hipon. So, hipon lang ang ulam namin tonight. Wala nang iba. Tipo yan. So, tapos, kanin. Right, right. Then, serving spoon. Ay, lagyan natin ng sauce. Diba ng sauce lang sa ibabaw? So, yan. Sauce na may sili. Wow. Maanghang. Naku po. Mas masarap kumain pag maanghang. Wait, Mama, you forgot about us. You sit down now. Come here na, Lex. Sit down now. Okay. Sadali. So, lagay sa kanin yung sabaw, yung sauce. Tapos, patay ng hipon. Again, pagkakain ng hipon, dapat nakakamay. Ako'y kainin. Okay. So, yan o yung ulo na. Sarap. Dali natin, lingkod na. I want to